So yan na guys, nakatatlong bisis ko na itong hinugasan. Pagkatapos ko nitong hugasan, bibilad ko muna. Ita-try ko to guys na biakin dito. Ita-try ko to guys na biakin dito. Tapos kukunin ko yung laman. Bali dalawang option yung naisip ko. Or i-direct ko ng isangag pati to. Kasama yung balat. Tapos susungkitin ko na lang yung laman, luto na. Pero kung mas maganda tingnan, bibiakin mo muna to, tapos kukunin mo isa-isa yung laman nito bago mo isangag. Yung parang gawin mong salted, ganon. Try natin mamaya kung ano ba yung mas maganda. Patuyuin ko muna to sa araw.